Ayun! So, good evening guys. Ngayon po ay December 1, 2021 at wala tayong mapagtaguan ngayong araw na to kasi lakas. Grabe yung, ano, yung buhos ng ating market. So, napa, ano ka ba? Napabenta ng hawak mo kasi grabe talaga yung, ano, yung lakas po ng uh, buhos ng ating mga foreign investors. Ayan. So, meron tayong nakita negative 1.25 billion So ayun, basag yung ano yung 7000 level natin. Uh, Nag-close po tayo 6947.06 and then yung loss po ng ating index umabot siya ng uh, negative 3.52%. So kumbaga, yung uh, rebound natin uh, last trading day natin is kinain naman niya ngayon. So talagang pumunta tayo doon sa area kung saan bumagsak yung index natin last time. So ang daming stocks na nakita natin na uh, especially yung properties talagang nagtakbuhan po yung ating mga investors naman. So, pero ngayon nakita ko yung ano ha, yung US market natin, paribound rebound na sila. So, tingnan ko ano, kung sentiment lang ba talaga yung nangyari ngayong araw na to. Pero most likely sentiment, di ba? Kasi yung underlying fundamental sa Philippine economy, ganun pa rin naman. So, nagiging ano lang proactive si PSEI index natin, yung mga investors kasi ayaw na nila maulit yung mga lockdowns na nangyari last time. Kaya naglabasan po karamihan ng investors natin. Ayan. So mukhang matatagalan bago makarecover yung indices po natin. Ayan. So anyway, ito po yung mga nag-trending sa stocks natin, si ASN. Ayan, natuloy na po yung breakdown niya. And then si All Day, ganun din bumagsak. Uh, SGP, hindi ko masyadong makita kanina. Maliit yung kandila. Si Dito, bumagsak pero konti lang. Uh, BSC, mga breakdown to. Uh, Surtech, 5% yata to. suretech natin. And then, si Monde, So, majority po ng stocks natin uh, nagbagsakan. Yung mga nakita natin na pula or rather green is yung mga stocks na hindi natin masyadong trade naman. Ayan. So, grabe yung ano, no? Yung epekto ng uh, virus scare po natin. So, regardless kung kung ano siya, kasi ang pinag-usapan doon is yung pagkalat na naman kasi. Tapos, syempre, yung impending na lockdowns na pwede mangyari pag dumami na naman yung COVID cases. Pero ngayon, Napansin nyo, uh, for the last 2 days, uh, 400 lang yata kahapon. Tapos ngayon is nasa 500 po yung ating uh, COVID cases naman. Okay? Ngayon. So, sa mga po dito sa ating trading channel, so disclaimer lang. Uh, for educational purposes lang po itong ginagawa ko. So nasa sa inyo pa rin guys kung ano yung discretion nyo para mag-buy, mag-sell or hold po ng mga stocks natin. Kasi meron nga pong risk. And yung mga risk na uh, akala mo ang ganda ng market, uh, uptrend, tapos suddenly may isang uh, negative news, bentahan ka agad yung mga uh, investors po natin. So yan po yung mga risk na hinaharap natin as a trader or investor po dito sa ating uh, PSE market naman. And then, sa mga bago lang po dito sa ating YouTube channel, so please don't forget to subscribe. And then, sabi ko sa inyo guys, kung gusto mo ng guide dito sa ating PSE Market, so pwede ka sumali dito sa ating membership. So, meron siyang join button dito. I-check mo na lang po kung uh, gusto mo siya. And then, uh, hopefully, makatulong po ako sa iyong Uh, trading journey or subscribe ka lang guys updated ka naman uh, dito sa ating mga nire-reviews ayan so kapon nagra tayo ng time para reviewin si Solar Philippines uh, Nueva si SPNEC naman natin ayan. so yan yung ating personal opinion doon sa uh, parating po na IPO so first day ng IPO natin di ba so or rather ng offer dates ayan so mukhang hindi maganda yung ano first day natin sa kanya pero one week naman yan eh so tingnan natin hopefully maging maganda po yung results niya kapan uh, ni-review, so check na lang guys, uh, profit or loss, so sample trade, uh, basic indicator, so ito lang naman yung ginagamit natin para makita kung ano po yung direction ng ating market. Uh, building your fundamentals, so kailangan mo talaga ng risk management regardless kung uptrend or downtrend yung direction po ng ating markets naman. Ayan. So hopefully mag tayo bukas. Um, yan, so yung mga uh, mahilig sa cryptocurrencies, yung mga play to earn games. So follow mo ako sa aking Palabi Trader na Crypto Koto channel kung saan nagre-review tayo ng mga NFT games. Ayan. So 'di ba si Investa namimigay na siya ng ano mga uh, yung ating mga NFTs. Ayan. So yan po yung umpisa ng mga ano ng, ng uh, appreciation ng mga eh, type pictures lang siya meron siyang value guys dito sa ano sa cryptocurrency world. Nagkakaroon po siya ng appreciation. So parang parang ano siya eh, ang comparison nila is para siyang uh, Mona Lisa picture. Habang uh, dumadami yung tumitingin uh, at nagagandahan yung karamihan, nag-appreciate yung kanyang value. Pero itong mga play to earn games, so meron kasing meron kasing involved na dito eh cryptocurrencies kaya nagustuhan natin bukod sa games uh, game siya. Ayan, so yan yung practical applications ng cryptocurrencies natin. So, check mo na lang yung ating uh, Facebook account. So, follow mo lang ako, guys. Ayan. So, ayan, kahit pa paano, may na-post na tayo na isa. Ayan. So, tapos yung ano, yung ating Palawi Trader na Facebook page para sa mga informations din about sa stock market. Uh, yung ating bodega peak, doon sa mga mahilig magbasa. So, yan lang muna yung mga nakalagay dito. So, tignan mo na lang guys, uh, kung, especially kung nag-umpisa ka yan, pwedeng-pwede as a guide po yung ating uh, Bodega na uh, website naman. So, tingin po tayo dito sa ating Twitter account. Tingin natin kung ano yung mga retweet natin. Grabe yung, ano, yung boss talaga ng market. So, um, hopefully, hindi ka napakat ng sobrang-sobra. Kasi parang, mag, ano eh, babalik yung index eh. Tingnan mo mamaya yung ano. Uh, depende mamaya ang gabi sa galaw po ng ano ng uh, US market natin. So, ito yung sabi ko sa inyo kanina yung ating COVID cases is mababa pa rin. Ayan. So, 500. So, nagkakaroon na daw na genome sequencing yung ating Department of Health para makita kung meron na tayong uh, Omicron. So, parang ito din yung ano eh. Napansin mo dati, yung nung unang nagkaroon ng takot doon sa Delta variant na fast spreading. So, ganyan na ganyan yung nangyari ngayon sa, ano, sa ating market. So, 500 pa rin naman. So, hopefully, masustain po yan. Especially ngayon, kasi nga uh, ongoing yung ano yung mga election campaigns Marata, marami tayong nakita sa mga videos na ano eh, sa mga YouTube dikit-dikit yung mga tao so hopefully na achieve na nga natin yung ating herd immunity naman sa kanya ayan so eto na guys oh yung offer period po ni ano ng SPNEC so December 1 to December 7 siya so check mo na lang kung gusto mo siya at then 1 uh, peso per share po kasi yung ano tapos malit lang 2.7 billion yung total na ano ililis lang po nitong si Solar Philippines natin. So ayan oh uh, guys, mahilig sa dividendo, i-check eh, mo na lang so LTG alam ko nabigay na to, di ba? Kaya bumagsak yung ano, yung price uh, SMC, maraming siyang uh, preferred shares. Um sino pa ba? SGP, meron din siya oh 0.2 uh, EEI plans to hire over 10,000 laki ah, skilled workers next year to fast track the completion of its current and future projects. So ito ba yung ano, yung ating uh, subway project. So hopefully matuloy yan. Uh, just in France donated 1.6 million doses of AstraZeneca. So tingnan mo nga naman. Dati, ang hirap kumuha ng vaccine Pero ngayon, ang dami donation sa Philippines eh. So maganda yan para yung mga bata uh, May injection na din po siya tapos uh, boost, booster shot ayan. so katatapos ko lang yung ano yung booster shot natin so Pfizer yung pinigay sa akin okay naman wala naman siya masyadong uh, epekto oh. maliban sa konting numbness lang pero okay siya so at least uh, meron pa tayong ano especially mga ano ha ah, yung mga may edad na ayan kailan po natin yan yung mga booster shot natin uh, UBP Bloomberg reported that UBP is the preferred bidder for cities consumer banking assets. Ayan, so ito yung dahilan ng ano, uh, local equity so one of their biggest sell off this year, so biggest sell off pala yung nangyari kasi more than negative 3%. Wala naman nangyari sa Pilipinas. Uh, grabe 'yung ano, yung fearfulness ng ano ng markets. Uh, on Wednesday, as fears over the heavily mutated Omicron variant and a faster taper by the US Federal reserves sent investors panicking again. So sumabay yung uh usapin ng interest rate hike sa US market. So alam mo naman, ginagawang ano yun eh uh, malaking reason para magbagsakan yung ano yung market natin. Ayan. So kasi sa US kasi grabe naman yung ano yung taas ng indices nila as compared sa atin, 'di ba? Uh, converge. Ayan, nag-drop siya nang 3%. Uh, CEO Dennis Dennis Anthony Oi joined the board of Axiado Corporation, Silicon Valley startup uh, producing cottage, cutting, edge security processors used in data centers and mobile networks. So gagawin din kaya si ano, Dennis Uy ng sarili niyang ano, Zoom, pwedeng pwede siya, di ba? So Silicon Valley, uh, more finished products came out of local factories on November. Ayan. so ano ba tawag sardinas siya tata eh. Ayan, um, PSEI close, uh, yun nga, 6.9, below 7K, laki ng ano, uh net foreign selling po natin uh negative 1.25 billion at uh, pinakatamaan pinakatinamaan ngayon is service uh, holdings and dyan siya si Bong PSCI and then yung ating property sector. Ayan, tignan niyo mga alaga ko. Wala tayong magagawa dyan. na natin lumipas kasi tingin ko guys yung ano, sentiment kasi yun eh. So, hopefully, hopefully tama tayo para mag-rebound po si PSEI market. So, Lotto sign of MOA for list of PCSO lottery system. Uh, FLI beats estimate. Ayan, kumikita siya. Uh, ito yung mga top losers natin. Uh, yung mga properties especially. Grabe yung ano. Yung uh, laglagan uh, delivery comes as the philippines conducts massive immunization drive to help meet the government's goal to full of fully vaccinate 54 million by year end so ito yung ating astrazeneca naman na 500k ayan Moody's investors service forecast that revenue growth for telecom companies in the philippines will remain stable in 2022. Ayan. So, hopefully, makatulong sa ano, sentiment kay dito 2 c holdings. Uh, all HC. So, ito lang yata. isang malakas na ano eh, nababantayan natin. Uh, looking to expand its presence to 10 key areas across the country and plans to grow its warehouse GLA to 500,000 square meters. So, mag-expand si all HC po natin. So, okay yan. Good siyan. Uh, pizza. Pizza said it opened its 50th peri-peri charcoal chicken and sauce bar. Ayan, nag-expand si Pizza natin. S&P said the Philippines was an outlier compared with its regional uh, neighbors which recorded weaker economic economic activity in the third quarter. However, S&P cautioned that Omicron variant poses risk to the regions. Uh, recovery ayan so ayun ko kung tama yung ano nila sabi nila tayo yung pinakamabagal dati sa economic activity pero yung results ngayon tayo yung pinakamalakas sa economic activity so tingnan, tingnan na lang po natin ayan so lagi tayong naka-down sa uh, sa mga Bloomberg sa S&P yung mga review nila uh, AC sold ACX unit AC entered share purchase agreement with AST uh business services so mukhang may binenta siya Uh, lease accord between OLOHC and SL Sign an agreement with Base Station Logistics for 13-kilometer GLA Ayan, so yun na po yung mga project ni Uh, UBP, Forms Union, Digital Bank Ayan, bago yata ito ah uh, Pero-pero, nakita natin T, Studies New Business So, lumipad yata itong city, di ba Tama ba? Uh, SNP, Apps, GDP Estimates uh, BSP, Chief Jokno Added risk to inflation remain balanced for 2023. Slower inflation seen for November. Ayan, maganda yan. Makakatulong sa yan. Economy. Uh, MWSS agreed to staggered water rate. Uh, telcos complain on spectrum fees. Ayan, mahal daw yung, ano, yung spectrum fees ng ating government. Tapos ito guys, oh, so number coding resumes today. So ibig sabihin, ang dami na ng ano guys ng uh, business activity. Kaya nga sabi ko, mukhang yata 'yung galaw ng ano ha, ng index natin sa ano sa sentiment naman. Ayan. So yan po 'yung ano. Ayun, so yan po 'yung ng results ng ating review uh, dito po sa ating Twitter account. So check mo na lang guys. Baka kasi na pasama 'yung hawak mo na stocks. Sabi ko sa inyo guys, uh, limited opening tayo by December 2 which is bukas. So i-check mo na lang po to guys baka po makatulong ako sa yung trading journey ayan so kahit medyo hindi maganda yung mga trades natin lately gawangan ng ano ng uh, sudden drop ng ating market. So, kasama pa rin yung mga uh, ginaguide natin, yung mga kasama natin dito sa ating PSE market. Ayan. So, check na lang guys. Baka po mat makatulong ako sa yung trading journey. So, bukas yung ating opening. Sabi ko sa inyo, konting slots lang yung uh, bubuksan ko. So, i-check mo na lang po bukas yung ating Patreon channel naman. Okay? So, tingin tayo sa ating 2 Trade Asia. So, refresh ko lang ah mukhang hindi kaya nito trade Asia natin yung ano eh, yung uh, sobrang drop ng ating index kasi medyo naghahang yung ano yung results ko sa kanila ayan so mukhang dapat hindi ko ni-refresh siya tingnan natin Ayan. So, makita mo naman, bagsakan po yung ating mga indices. Uh, lahat yan. Pare-pares binagsak iisa lang yung sentiment. kasi nga binuhusan tayo ng mga foreign investors so negative 1.25 billion tapos uh, pinakatinamaan nga po yung ating property sector so hindi mailabas ni ano to, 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 trade asia prime natin yung ano yung ating mga stocks dito hopefully meron tayo yung ano yung yung sa stock review Ayan, so wala tayong makita. Ganyan talaga kasi uh, medyo may problema yata sa system. Pero hindi nga po naging maganda yung galaw natin, uh, 52% yung galaw ng ating uh, foreigners Pero bentahan yan, 48% yung local Hindi ko makita yung mga traded value natin, so anyway Tingnan natin bukas, hopefully rebound naman na kasi sentiment lang yung ano eh Eto sa akin guys, ha, personal opinion ko, sentiment yung nangyari sa kanya uh, Ganun pa rin naman yung economic activity, so hopefully bumalik siya in the coming few days um, ewan ko kung ano ha, napabalita yung first na Omicron COVID cases sa Pilipinas. Siyempre, magkakaroon ng epekto yun. Pero tingnan natin, uh, hopefully na price in na sa pagbagsak po ng ating indices naman. Okay? So, tingin tayo sa ating charting. So, not so good. Pero kung green yung US market, uh, mamaya nag-expect tayo ng kahit pa paano, meron namang rebound uh, dito sa PSE market. Kasi very unnatural naman yung, ano, yung ginawa niya na pagbenta ng mga shares natin. Ayan. So, not so good. Uh, kasi butas yung 7,000 support. Ngayon, balik tayo sa MA100. um medyo mahirap maglagay ng ano ha. So, ngayon, ang uh, resistance natin. Balik tayo dun sa mga lumang resistance. So, support yan. MA100. So, ibaba ko ng konti yung expectations natin. Mga 6,8. 8 uh, baka kasi meron pang shakeout na pwede mangyari dito sa ating market naman. Kasi, medyo malakas yung drop na yan eh. Pero, papunta tayo kaagad sa, ano, sa over sold condition so inexpect ko technical bounce parang yung nangyari kay ano kay dito last time di ba yung uh, sudden drop ng uh, prices uh, ng mga buhos at then suddenly nagrebound din siya ngayon ang tanong na lang pag rebound ni PSEI kaya pa rin ba niyang bumalik above ng 7100 kasi yan na yung ano or rather dito sa may gap siguro mga 72 yan na po yung nakita natin na pinaka uh, malakas na resistance ni PSE ay po natin, okay? So, abang abangan po natin for the few days. Hopefully, mag naman siya, no? So, tingnan natin dito sa, ano, yung ating COVID cases. So, maganda pa rin naman yung results. Kaya nga sabi ko, mukhang, ano lang, sentimental si PSE. So, 7-day average is 702. Tapos, mababa ngayon for the last two days. Baka bumaba pa yung ating uh, COVID cases. Pag tumingin ka, guys, dito sa US market, ayan, no, medyo nag nakaka-recover na po sila so nag, uh, nag ano, na siya nagre-rebound so tingnan natin mamaya baka meron pa siyang shake na gagawin uh, normally ganyan naman pero uh, incline tayo na baka okay ngayon dito sa US market natin mamayang gabi ayan oh nagre na siya 1.32% uh, kahapon kasi yung trading di ba wala tayong trading day tapos sa US meron ayan grabe yung ano binagsak po ng kanilang market pero ngayon parang magre naman siya tingnan mo sa Europe pabalik na sa Asia actually delayed yung reaction natin no uh, okay na sila nagrebound na yung ano yung kanilang mga indices. So, alam mo na, yung pinaka-reason natin is yung ating Omicron virus. So, kahit dito sa cryptocurrencies, makita mo ngayon, ah uh, paribound na po yung ating mga cryptocurrencies. Ayan. So, medyo malakas yata yung rebound nila. So, maliban kay Shiba natin, ah uh, matik lakas, so oh, 10%. Yung uh, BNB natin, ayan, so nag-rebound ng na 4%, si ETH, 6% naman yan. So maganda, maganda yung uh, rebound ng ating market uh, dito sa cryptocurrency. So hopefully ganyan din uh, pagdating po dito sa ating PSE markets naman. Okay, so isa, isa lang yung pinaka-reason, Omicron virus, hopefully mag-subside yung negative uh, sentiment dito sa ating market. So hopefully may data tayo dito sa ating mga stocks, uh, buyers and sellers, para meron tayong pag-usapan. Mukhang wala din, oh. uh, balik tayo sa ating ano Uh, info. So, mukhang wala. Hindi. Ayan. So, balik tayo dito sa ating index. Uh, hindi ko makita yung update doon sa 2Trade Asia natin. Mukhang inaayos yung, ano, yung network po natin. So, anyway, um, meron akong code ko dito sa bandang uh, kaliwa ko. Ayan. So, anyway, uh, si ASN, ayan. So, lakas din ng kanyang bagsak. Uh, double check ko lang. Kasi medyo ano yung naglolo ko yung system natin. So, nag-drop po si ASN natin ng negative 4.61%. Meron naman siyang net foreign buying na ano 97.7 million pero 'yan nga lang syempre. Alam mo na uh, nabasag yung ano yung support natin. Umakyat pa siya pala nung umaga oh tapos uh, biglang uh, nagkabuhusan uh, dito kay Asian. So papunta na rin po siya sa oversold condition. So hopefully mag-rebound na siya parang sa index lang. Oh, nasa MA 100 po yung support natin nasa 9. Point, uh, ano ba yung pinaka-support natin? Uh, 10.5 pala yung ating pinaka support level. So temporary support, baka kasi magkaroon pa ng shakeout, hindi pa tayo oversold masyado. And uh, then, uh, nagtatakbuhan pa rin yung ating mga foreign investors naman. So, hopefully, yan yung pinakamalakas na support natin, 10.5. So, or pwede siyang mag dito sa 10 pesos. Kasi yan yung meron tayong peak last time. So, dyan tayo nagkaroon ng ano. Dito, ang uh, meron tayong uh, konting Uh, consolidation naman ng ating prices sa kanya. Ayan. So hopefully, dyan tayo mag-rebound dito sa area natin na to. Okay? So wala na akong nakitang ibang news uh, individually sa mga stocks natin. Iisa lang po talaga yung iniinda po lahat ng ating indices. So hopefully sabay-sabay din naman yung ano, yung rebound nila. Si all din natin, tingnan natin yung ano, puro support na lang yata may lalagay natin kasi gaya ng na nangyari last time is uh, binabasag pa rin ng ating mga stocks yung ating mga pinaka Uh, support level naman sa kanya so ngayon 0.7 ayan sakto nasa support level itong si allb natin ayan so hopefully makasama siya sa rebound bukas kung meron so kung hindi watch out mo yan kasi um, medyo critical yan level na yan eh kasi nagdo-double check na siya so alam mo na yung IPO price ang pag-uusapan na natin pag medyo nagkaroon siya ng breakdown uh, dito naman sa 0.7 na support so medyo mahina din yung ano yung uh, Uh, price action nitong si Aldi natin. Buti nga siya, 'di ba? Konti lang yung loss niya. Tagsaglit din ko yung ano, yung loss natin dito kay Aldi. Uh, umabot tayo ng malit lang, negative 2.78%. Tapos uh, meron siyang net foreign buying po na 13.66 million naman. Ayan. So, anyway, lahat naman is hindi maganda. Tingnan po natin bukas, um uh, mukhang ano pa 'yan, sentimental pa 'yung ano, 'yung market natin. Si SGP, ano ba nangyari dito kay uh, SGP natin? Tingnan natin 'yung ano, 'yung galaw niya. Lilit kasi ng kadila nito eh. So nag-loss siya, uh negative 2.04%. So malit lang naman. Hindi naman ganoon kalaki 'yung ano. Hindi ko alam bakit nag-trending itong si ano, si SGP natin. Uh, pero pabagsak pa rin siya, guys ah. So Buti nga siya hindi masyadong affected ng ano eh, ng drop ng ano ng market natin. So naglilin ako baka i-retest na natin yung ano 13.5 na support kasi pabagsak din naman yung ano yung pinaka price action natin kay SGP natin. So meron siyang malit na net foreign buying nasa 496.69 So, tapos medyo malakas yung ano, ah traded value is 122.87 million. So, yan lang muna. Yung tinitingnan ko po kay SGP. So, guys, ha, wala muna tayong mga trend. Uh, pwede ko mag-drawing ng mga trend lines at uh, trend, uh, trend uh, channels pero hindi yan, ano, hindi yan magmamaterialize or hindi siya masyadong credible as of this time kasi very, very sentiment, sentimental po yung ating market. ah uh, next natin si dito. Uh, Tiyan, anong nangyari? Ayan, so buti pa si dito. buwagsak pero hindi rin ganun kalaki. Samantalang 'yung mga uh, blue chips natin, lalakas ng drop. So nag loss siya, uh, pa-double check siya ulit do'n sa kanyang bottom. Hopefully hindi na ano ha. Kasi nag-nag bearish, naging bearish na talaga guys uh, kasi ito, ito 'yung pinaka-guide mo para masabi mo na bearish siya. 'Yung RSI mo hindi na lumalampas sa ano, RSI 50, di ba? Ito 'yung madalas nating uh, mapansin pag downtrend yung ating stocks ayan. So manage mo na lang yung risk mo kung hawak mo pa rin si dito. So baka man shake out na naman uh, dito sa 5.2, uh 5. 5. na support uh, level naman niya. So meron siyang net foreign buying, malapit lang naman 1.43 million tapos nag-loss nga siya ng negative 2.96%. Uh, itong si dito, CME holdings natin yan. So wala pa rin siyang masyadong ano uh, mga good news, uh, BSC breakdown din ba? itong CBSC natin. Hindi naman masyado din gumalaw. Ayan. bakit kaya ito yung mga trending natin? Ayan, nag-loss pala siya. Negative 3.23%. So, kinain niya din. Ayan, guys. So, confirm. Balik siya dito sa, ano, sa ilalim ng uh, support. So, laglag -lag tayo doon sa, ano, sa, sa mga previous na Darbus box natin. Babalik tayo doon sa lumang Darbus box natin dito sa area natin ito. Kasi broken na yung ano eh. Broken yung MA100. Uh, broken yung trend lines. Uh, rather, yung ating horizontal line sa kanya. Tapos, lahat ng indicators papunta sa oversold condition. Most likely, baka ganun yung gawin niya. Hopefully, hindi ganun kalakas pag umabot na tayo dito sa oversold condition naman sa kanya. Pero parang ano eh, mahina-mahina din itong CBSC natin. So, sabi ko nga, hindi pa masyadong reliable yung mga trend lines natin. Kasi, emotional po yung ating Uh, market semana. So meron siyang uh, net foreign buying maliit lang naman 143k. Uh loss is negative uh 3.23% naman. And then si Tech, uh ito pinag-usapan talaga si Tech kasi breakdown na naman. Uh tingnan natin yung charta. Meron siyang uh, ano ba to? Net foreign buying 134k pero mukhang malalim tong ano. Ha hinuhukay ni Sir Tech natin. So, meron siyang loss. Ito, medyo malaki. Negative 5.0% yung loss po nitong si Sir Tech natin. Hanapin natin yung support mo ang naguhukay pa itong si Tech natin. Ayan. So, dahil nasa oversold condition, naglilin ako, magre-retest siya dito sa 3.54. Uh, so, resistance mo na ngayon na malakas yung previous support level natin dito sa around 4.2 level naman so mahina uh, makita mo sa RSI yung ating characteristics yung RSI po natin is laging nasa baba po ng RSI uh, 50 level indication na medyo mahina nga po wala masyado siya ma interest kay shortet sure tapos so mabay tayo sa ano negative sentiment po ng ating uh, market naman so hopefully rebound tayo pero ito expect ko sa kanya kasi medyo mahina talaga uh, 3.5 retest po itong si sharetech And then lastly, si Monde. Ano nangyari kay Monde natin? Bukas kaya ganyan pa rin yung market natin sa tingin mo. Pero ako personally, ah, since ano, uh, sentimental yung market, pwedeng mawala yung uh, sentiment na yun kasi yung underlying natin principle ng economy, economy is ganun pa rin naman. Hindi naman siya nagbago. Ayan. So, nagbreakdown breakdown ulit si monti natin. Um, malit lang pala, no? Ah, trinay niya mag-rebound Pero hindi niya kinaya So, na, nag-loss lang siya twelve 0.12% Tapos, ang oh, laki ah 189.86 million Yung ating uh, net foreign buying sa kanya Hopefully, yan yung bottom niya uh, Dito sa area na to Kasi kung hindi, babalik na naman tayo dito sa ano Sa 15 natin So, hindi na lumalabas yung ano ha Yung lock-up period nitong CMO din natin Kasi ang sabi doon sa article ni Mercado Barkada So ang ang majority naman may may hawak kasi ng shares yung nakalakap up is yung mga may ari din ng negosyo natin. So very unlikely na magbuhos daw sila since uh, not not so good 'yon syempre sa uh, business ng ano ng Monday kapag yung mismo may ari magbebenta ng sarili niyang shares naman. Ayan. So hopefully yan yung bottom natin as 16.5 uh, psychological level 16.5. And then, uh, hopefully, bottom na yung 17 pesos natin kung merong rebound tayo bukas sa PSE market naman. Yan. So, bantayan na lang po natin yung, ano, uh, yung sentiment ng, PS, uh, ng US market mamayang gabi. Pero mukhang overdue tayo sa rebound. Uh, kasi nga po, malapit na tayo dito sa over, oversold condition. Nag-drop tayo dahil sa Omicron sentiment. So, hindi dahil sa lockdown sentiment or business uh, or economic sentiment ni PSE naman, naman natin. Pero syempre, alam mo na, pag lumabas na naman yung news na may first case ng Omicron sa Pilipinas, asahan mo na meron at mayroong panic selling na uh, pwede mangyari na sa kanya. Pero pag hindi naman tayo nag-lockdown, alert level 2 pa rin tayo for the coming uh, few weeks kasi na, na maintain natin yung alert level 2. So hopefully bumalik din yung ano yung, yung trend direction po nitong ng So ngayon wala tayong trend direction, uh, hindi tayo makakahanap niyan kasi diretsyong bumagsak po yung ating indices naman. Okay? So, yun lang muna yung ating review. So, as usual, uh, please don't forget to subscribe uh, dito po sa ating Palawi Trader na uh, YouTube channel. Yung crypto ko to para sa mga reviews sa uh, NFTs. Uh, yung ating uh, YouTube channel, uh, rather, Facebook account. Ayan. So, nalilito na ako sa dami ng na channel natin. Yung ating Facebook page, yung ating uh, Bodega Pig, uh, Twitter account, tapos yung ating Patreon is magbubukas po bukas. Uh, limited slots lang. Check mo na lang po kung gusto mo ng guide dito sa ating Uh, PSE Market naman. Okay po. So yun lang. Maraming salamat at kita po ulit tayo bukas.